meron diyang protective protective, ano ba to? Protective, may good, lalala. Don't forget to subscribe, click here. Hello guys, this is Abby and welcome back to my channel. So ngayon, have you seen, nakita nyo sa earlier footage natin na meron tayong kinuwang laptop and ngayon, hindi ko pa siya nagagamit. Almost 1 week ko na siyang nakuha but then I haven't operated it. So, isin na natin. Eto siya. Ay! From Lenovo. Nahirapan lang ako kasi I don't have the time. O siguro busy lang talaga. Okay, so kuha lang ako ng magandang area. Mukhang okay itong ano natin. Medyo nakatilt siya. Ayan ang ating Lenovo. And meron ba nakalagay? Walang nakalagay. Eto yung mismong ano. So, it's a business laptop. Ayan. Well, ang RAM niya ay 4 gig. And, ano pa ba? Windows 10 na. So, buksan na natin. Actually, na-open na siya kasi pinadagdagan namin ng 16 gig na RAM. So, 20 gig na ang kanyang. Yes. Of course, meron na din tong Microsoft Office which good so, yan. So, syempre, meron diyang protective ano ba to? Protective. Yan. Kasi hindi yan mawawala ng mga ganyan-ganyan. And, of course, my charger. Ilagay lang natin sa elevated. Yan. Para makita niya. So, of course, asan kaya natin ito pwede magamit? Kita ko malaglag. Okay. At naka-plastic pa talaga siya.
Siyempre, merong setup guide and merong warranty. Yan. So, iniiwan ko lang yan lagi sa box. Yan. Ipa-plastic din natin sila. Yan. Meron na rin yung mouse. Pero hindi ko pa siya i-open. In fairness, ano siya, hindi siya kagaya ng mga laptop na luma, makinis. Ito, parang meron siyang texture. Yan. So, ganun yung ilalim and likod. So, feeling ko prone to sa dumi. And may butas dito for the exhaust. Medyo, alam mo, ayoko tong part na to. Kasi, yan, pinapasukan niya ng mga maliliit na creatures. And we don't want our gadgets, our mga gamit na pinapasukan ng ipis. Kasi umiinit kasi to. Kaya, alam mo na. So, once we open this, wow, we can lay out 180 degrees. Okay, na automatic open ko na siya. And of course, it has camera. Buksan na rin natin yan. And, yan, yung kanyang look and feel. So, Core i5. 10th gen na rin siya. And, ang kanyang sounds, it's very good kasi it's an IdeaPad Slim 3 version which has privacy shutter sa webcam. So, isi-set up din natin siya. And of course, yung kanyang audio is also already Dolby Audio. Fairness. And, so, yan lang naman. So, titignan na natin, okay? Sana natuwa kayo sa ating video for today. If you really love and like this, hit nyo na ang like. Ayan, and if you haven't subscribed, subscribe na kayo. Bye guys! Gagamitin ko na to.